Kumusta kayo mga Paps? It's me, Paps Nel, at nagbabalik para sa ating munting YouTube channel. So, panibagong araw, panibagong aral, panibagong kaalaman, at panibagong video na naman ang ipapakita ko sa inyo ngayong araw. So, ngayon, kami ay nag-travel, kasama ko si Ma'am Shian at si Matmat, yung ating service na motor. So, ngayong araw kami ay pupunta sa poultry farm, sa ating customer na si Gold Clink Farm, at saka bibisita tayo sa bagong farm na nirekomenda sa atin. Titignan natin kung pwede ba natin siyang linisan at kontratahin. So bali yung farm na yun ay isang breeder, and at the same time bibili kami ng tupig at saka langis ng manawag na pang sideline namin, para hindi naman masayang yung biyahe namin papuntang Manawag at Sampabian. So bago tayo mag-umpisa sa ating vlogs, baka naman pwede nyong pakipindot yung subscribe button at pakipindot na rin yung bell icon para updated kayo sa lahat ng video na aking i-upload. So mga Paps, tara! So bali dito na nga kami sa Manawag mga Paps. So kami po ay magtatanong kung magkano yung tupig at saka ibang product at saka yung langis. And at the same time siguro bibili na rin kami. So tara Paps, magtanong tayo sa mga tindera at kung magkakano ito. A few moments later. So bali na sa Gold Clink Farm na tayo mga Paps. So bisitahin natin yung mga kasama natin dito na nag-harvest. So sila yung mga galing sa atin na tao natin na mag-harvest at maglilinis sa farm na ito. So bali bisitahin natin yung loob ng farm kung may natira pang manok. Tara mga Paps. So bali nandito na tayo sa loob ng building mga Paps. So sa ngayon may natira pang mga manok at hindi pa nakiklean up itong building na to. So ayan sila. Itong building na to mga Paps, nabawasan na to. Kung hindi pa nabawasan to mga Paps, makikita nyo yung side na yan, punong-puno yan ng manok. Pero dahil nabawasan na at marami nang nabawas, so kaya ganyan na yung tsura. So yun yung mga Paps. So bali ito yung isang building ng Gold Clink Farm. Bisitahan naman natin yung kabilang building kung may natira pang manok. Tara mga Paps. So bali nasa pangalawang building na tayo mga Paps. So kung papansinin nyo Paps, medyo mas konti na yung natirang manok dito kumpara sa unang building na pinasukan natin. So yan, yan. Ilan na lang yung natira. Ayan mga Paps. So mas marami sa kabilang building. Siguro kung iipunin mo yung manok lahat to, nasa 2 truck mahigit na lang siya. Yan. So libutin natin yung building, puntahan natin hanggang dulo. Tara mga Paps.
So yun nga mga paps, so bali napasyalan natin yung dalawang building at napasukan natin. Nakita natin yung mga laman yan, hindi pa na-clean up yung building. So ngayon, next destination natin, pupunta tayo sa breeder sa Sampabian. So itong sasakyan na ito mga paps, ito yung gagamitin nating service. Yan, ang sasakyan ni Cardo. Tara. Tired of waiting and they had to So mga paps, balan dito na tayo sa breeder farm, si Alberm Poultry Farm. So pasukin po natin mga paps. So mga paps, bali nasa loob na tayo ng building. Na-harvest na itong building na to. So ngayon lang po nakapasok sa ganitong building, breeder. So kung makikita nyo, may ilang manok pa na natira mga paps. So yan. Ayan. So ayan mga paps. First time ko lang makapasok sa isang breeder farm na katulad nito. Ayan. Grabe, ito yung mga natirang manok, reject pen mga yan paps. Kung papansin niyo, may ilang manok na naglalakad-lakad. Yan yung natira na reject. So mamaya pag dumating yung farm manager, papasukin natin yung may lamang building, kung ano yung style nung pag hindi pa nabaklas yung ibang equipment sa loob, kasi mukhang nabaklas na tong building na to eh. So mamaya magpapalam tayo sa farm manager, and then video na rin natin yung building na may manok at tignan natin kung gaano kalalaki yung mga manok at kung paano sila nangingitlog mga paps. So paps, bali ito yung pangalawang building na pinasok natin. Sa ngayon itong building na to ay hindi pa na-harvest lahat, may mga manok pa na nagkalat at nangingitlog pa rin yung iba. So yan mga paps. So yan. Yan, kung papansin niyo, medyo marami-rami pa po yung manok na natira dito. Bali nag-start na sila nag-harvest, mga ilang araw na rin siguro. Yung building na to ay hindi pa na-clean up. So makikita nyo yung bakal na yan, yan yung pugad ng mga manok at dyan sila nangingitlog. Ayan mga paps. So tignan natin kung may natirang itlog. Ayan. So kung papansin niyo, may iilang itlog pa na natitira. So yun yung kainan naman nila mga paps. So bali yung equipment na nandirito, yung ikukumpara natin sa 45 days na manok, parang katulad din lang sa mga 45 days, kaso lang naidagdag yung pugad lang. So bali yung pugad nila, dyan na rin yung itlog nila, automatic na dadaan dito yung mga itlog papunta doon. So yun mga paps, papakita ko kung saan lumalabas yung mga itlog. So yun mga paps, yun. So ganito pa lang itsura ng breeders. So bali itong mga manok na to ay broiler din. Sila yung mother ng mga broiler, na yung mga itlog nila dinadala sa hatchery at yun yung ginagawang sisiw para sa mga farm na inalagaan natin. So yan, pakita ko sa inyo kung saan. So ito nga paps, bali dito lumalabas yung mga itlog ng manok. So ayan. Ano ito bayar? O napinagig ka? So bali nandito na tayo sa pangatlong building mga paps. So itong building na to hindi pa nabawasan, sabi ni kuya. So ayan, kung papansin niyo, marami pang manok. Ayan, mga yan nangingitlog po yung lahat yan. Ayan, so ayan. Ulit ka! Ulit tingnan dyan! Bawal na!
So yun nga mga paps, dito na nagtatapos ang ating video at vlog. So sana may natutunan kayo at hanggang dito na lang mga paps. Happy vlogging!